VINSET 3.0. Day 1, Morning and Afternoon Sessions. Ang Information and Communications Technology Service, ICTS, sa pamamagitan ng Educational Technology Unit, EdTech. Magandang araw po mga kaguro. VINSET 3.0. Day 1, Morning and Afternoon Sessions. Ang Information and Communications Technology Service, ICTS, sa pamamagitan ng Educational Technology Unit, EdTech, ay magsasagawa ng televised virtual in-service training program for teachers, VINSET 3.0, na may temang Uniting Teachers Towards Digital Transformation and Excellence. Ang virtual activity ay ipapakita sa mula ika-8 hanggang ika-11 ng Agosto 2022 at e-stream sa online platforms ng DepEd. Ang recorded session ay ipapalabas sa susunod na schedule sa pamamagitan ng mga local cable partners ng DepEd TV. Ang mga aktibidad ay nakaprogram upang magbigay ng pinakabagong teknolohikal na pagbabago sa pagtuturo upang ihanda ang mga guro, publiko at pribado para sa mga personal na klase gamit ang iba't ibang ICT at digital learning application. Bilang karagdagan, ang mga paksa ay maingat na tinutukoy upang matiyak ang pagtaas ng kasanayan ng mga guro na mangangailangan ng epektibong paggamit sa kani-kanilang mga klase, sa anumang learning environment. Ang televised VINSET 3.0 ay ipinagkaloob ng CPD Council for Professional Teachers na may accreditation number PTR-2022-366-1899 na may 15 CPD units. Day 1, official livestream link will be posted here. Stay updated. Day 1, evaluation will be posted here. Keep visiting this YouTube channel. Stay updated. Maraming salamat. At kung ikaw ay interesado ng mga bidyong tulad nito, mangyaring suportahan ang channel na ito sa pamamagitan ng pagpindot ng like, pag-share ng mga video at kung bago ka pa lang sa channel na ito, please subscribe sa channel na ito at pindutin ang notification bell at piliin ang all upang maabisuhan ka para sa mga paparating pang mga videos.